guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's vlog ay pag-uusapan naman natin kung paano ko ginawa ang troubleshooting sa aking Google Adsense pin. Yes, so I got monetized on August 12, 2020. And then, nakuha ko ang requirement ni Lolo na $10 within that month. So pinadala ni Google AdSense ang aking PIN on August 29. So supposedly after 4 weeks na pinadala ni Google AdSense ang ating PIN, dapat pala ay ano siya, kasi sinasabi kasi doon simula nang pinadala ang iyong PIN ay naka-email sa atin na 2 to 3 weeks ay matatanggap na natin ang ating PIN. So, if hindi pa natin matanggap ng 2 to 3 weeks ay pagka 4 weeks pa lang ay dapat pa lang mag-first request tayo. So, in my case, hindi ko siya agad ginawa kasi hindi ko pa alam. So, nag-first request ako noong October 29. So, after 2 months pa lang ako nag-first request. So, October 29, nag-first request ako. And then, after 4 weeks, so, second request ako noong November 29. So, meron akong vlog about kung paano mag-request ng PIN. So, noong November 24, ay nag-second request agad ako. And then, after 4 weeks na naman, noong December 25, nag third request kasi hindi pa rin siya dumating. And then pabalik-balik na ako doon sa aming post office, and kahit text and tinatawagan ko sila, wala pa rin. So hanggang naka-tatlong request ako noong December 25. And then after 2 weeks, sabi nila, after 2 weeks, pwede na daw mag-troubleshooting or mag-manual. In my case, supposedly December 25 and then January 7, magto 2 weeks na, ay pwede na akong mag-troubleshoot. Pero hindi ko siya pinaabot ng January 7. So, noong January 5 ay nag-troubleshoot na agad ako. And then, yun, napakadali lang pala. So, meron dong mga katanungan. So, for this video ay ituturo ko po sa inyo kung paano mag-troubleshoot. So, without further ado, let's get started. Punta tayo ni Google Chrome. Natin dyan si Google AdSense. Yan, nakapasok na tayo ni Google AdSense. Nyo yung to do. Yan. At click nyo yung tatlong naka-dots. Yan. Yung tatlong dots na yan. And then, nyo ang help. Pindutin nyo. Click nyo yung help. Papasok na po tayo dito sa address verification PIN overview. And then, scroll down. Scroll down nyo lang po yan. Yan. At hanapin natin yan si Troubleshoot. Si Troubleshooter. PIN Troubleshooter. And then, i-click po natin yan, si PIN Troubleshooter. And then, andito tayo sa Personal Identification Number PIN. Yan. And may mga tatlong katanungan dyan. Question is, are your earnings greater than verification threshold? So, mag-yes tayo. No? Question is, have you received your PIN? So, of course, magno-no tayo. So, no ang ating i-click dyan.
Sa ikatlong katanungan, merong question dyan. Have you already requested 3 replacement pins? So, make sure na nakatatlong request po tayo bago tayo mag-troubleshoot. Nakatatlong request na kayo, so i-click natin yung yes. You will have 4 months from the date your first pin is generated to enter it in your account. If you haven't entered it after 4 months, we will stop showing ads on your pages. To fill up your personal identification number pin, so ilagay nyo yung name or your channel name and your email address and yung Adsense publisher ID. Yan. Para makuha natin yung Adsense publisher ID, balik tayo doon sa ating Adsense homepage and then click nyo ang account information and then publisher ID. Yan. I-copy nyo yan. Copy. I-paste natin dito sa your Adsense publisher ID. Dyan. I-paste. Oh, you have to dyan sa submit an attachment, make sure meron na kayong naka-prepare na valid ID na naka-save sa inyong cellphone or sa inyong laptop. Na-picturean nyo na yung valid ID nyo para i-attach nyo lang siya dyan. Tapos yung ma-attach ang inyong valid ID, i-click nyo yung submit. Na dyan na nakalagay, the form has been submitted to Adsense support. So, maghihintay na lang tayo ng kanyang email. So, yun. So, pagkatapos kong ginawa lahat yun, after 1 minute lang talaga, nag-email na kaagad si Google AdSense sa akin. Yan, ang sinasabi ni Google AdSense na ang aking pin ay approved na. So, I'm very happy kasi ang dali lang palang mag-troubleshoot. Yes, ang dali lang palang mag-troubleshoot. And then, after that one, pagka kinabukasan, nakatanggap naman ako ng email agad-agad ni Lolo na meron na akong sahod. Yan ang pinadala na email sa akin ni Google AdSense na Google Payment. Ayan. So, very, very easy and napakadali lang talaga. Pero, kailangan mong dumaan talaga sa tatlong request bago mag-troubleshoot or mag-manual request. So, I hope you've learned something in my video today and don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Thank you so much guys sa inyong mga suporta. Love you. Bye!